Hello mga baby loves, it's me again, Lorena. Welcome back to my YouTube channel. This video, mga baby loves, ay gagawin ko para i-reveal kung bakit ba hindi ako maka-post, bakit ba hindi ako maka-comment, bakit ba hindi ako maka-message. So, this is it. The other day, I'm shocking kasi bigla-bigla na lang na yung Facebook ko hindi na ako maka-message, hindi na ako maka-comment, hindi na ako maka-post. So, alamin yung mga lalabs kung anong dahilan ng kung bakit nagkaganon ang aking Facebook. So, keep on watching. So, dito yung alamin mga baby loves bakit hindi ako maka-comment, maka-post o maka-message sa Messenger. So, ito. Punta tayo sa aking friend. Ayan. See? This picture is temporary block. You recently posted something that violates Facebook policies, so you've been temporarily blocked from using this feature. For more information, visit the help center to avoid being blocked again. Please make sure that you've read and understand Facebook community standard to block will be active for 1 day and 22 hours more. Sabi niya, see? Bakit nga ba? So, punta naman tayo sa aking Messenger at titingnan natin kung anong nakalagay doon. So, punta tayo dito sa aking hindi ako maka-message kasi sabi niya dito, you can send message right now. You cannot send message temporarily as something you send it in a chat found to go against our community standard. So, check natin. So, wait lang. So, ito, may red dito na nakalagay. Kaya nga, black nga talaga ako. Black ako ni Lolong Facebook. Sabi niya dito, may mga dito, bla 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 na nakasulat. So, bakit nga ba? Ating alamin mga lalabs. So, sa aking Facebook account at saka yung Gmail ko, iisa lang. Kasi, yun ang nakaregistered sa aking. Pero magkaiba ang password ng aking Gmail tapos ng aking Facebook. So, punta tayo ngayon sa aking Gmail kasi nag-appear siya dito kung bakit ako hindi maka-post at maka-comment, maka-message sa Facebook. So, tingnan natin. Tingnan natin yung nag-appear sa aking Facebook account, sa aking Gmail. So, ito ang sabi ni Facebook sa akin. Kumusta? You've been temporarily blocked from posting on Facebook because you posted something that infringed someone else's intellectual property rights. This block is temporarily and expire in 3 days. If you continue to post content that infringes or violates other right or otherwise violates the law, you could have your account permanently disabled. So, sabi niya dito, bla bla bla. So, sino ba ang nag-report sa akin? Sino ba siya? Ito mga lalabs. Dito ko makikita. Dito natin siya makikita kung sino ba yung nag-report sa akin. Ito, kumusta? Sabi.
Hi, we removed or disabled access to the following content you post on Facebook because a third party reported that your offer of goods and or promotion of the sales of good infringe on their trademark rights. MCM sling bag with pouch and 2 pieces card holder with free channel inspired handbag 80 dirham. If you believe this content should not have been removed from Facebook, you can contact the complaining party directly to resolve your issue. Sabi niya. O, diba? Sabi dito, report 6634608545591123 rights owner Trias Holding. Paano naging Trias Holding? Yung aking kasosyo sa negosyo, may sarili din siyang shop. So, paano naging yun? So, hinayaan ko na. Hayaan mo lang siyang i-report ako, diba? Sabi niya, if an agreement is reached to restore the reported content, please. Yun, blah, blah, blah. So, hayaan ko ng mga nagre-report na yun sa akin. Diyos na lang bahala sa kanila. Total, wala naman akong kinuha sa kanila, wala akong ninakaw, ganyan. So, hayaan ko na hanggang sa mawala yung pagka-block ni Lolong Facebook sa akin. At saka, hayaan ko na magpahinga ang aking Facebook at saka Messenger, diba? At least kahit paano, tulog-tulog lang, ganyan. Pero nakakapanood pa rin ako ng mga posts at saka nakaka-receive pa rin ako naman ng mga message. Yun lang, hindi ko siya mare-replyan. So, that's it. Kaya, much better talaga na once na nag-open ka ng Facebook, i-connect mo sa iyong Gmail account para malaman mo kung sino yung nag-report, ganyan. Pero, wag mong gamitin yung Gmail password mo sa Facebook password mo. Dapat magkaiba din. So, ayan. Ayan mga lalabs, thank you for watching. So, sa mga hindi pa po subscribe sa aking Facebook. Tapos, add mo lang po ako sa Facebook, add nyo lang po ako sa aking Facebook, tapos sa aking YT channel. Subscribe lang po sa aking mga kaibigan dyan. Maraming salamat po. See you. Yun lang.